morning guys! It's Monday! Ang vlog namin today is I'll gonna show you kung ano yung mga kakainin ni Hans all day. So stay tuned guys! Gising na siya. So before anything else guys, ito muna yung, kasi hindi na siya mag-ano ng yung formula. Ito na, fresh milk na. Lalagay ko siya muna sa microwave for some minutes. And then lagay ulit sa bote kasi hindi pa talaga siya sanay na magbaso. Pero inuunti-unti ko na siya. So ito, warm na yung milk. With choco powder siya. So, go to your bed now. Okay. Yan guys yung breakfast niya. Chusini and eggs. Ayan, karga ko siya guys while nagluluto ako ng breakfast niya para hindi siya makagawa ng something na magpapataas ng BP ng mama niya. Hanggang sa maluto. Ano? Ciao, agad! Yeah, we are cooking for your breakfast, yeah? So, ayan guys. Kain na siya. Pero kailangan talaga siyang, lagi ko siyang binabantayan kasi pag iiwan mo siyang, unless pag iiyak yung kapatid. Nakabantay talaga ako sa kanya pag nakain siya. Tea yung tubig niya. Tea yan. Wow, very good. So ito guys, gagawin ko siyang smoothie, partner ng ano niya, yung snack niya para sa snack. Nakapaligo na siya, pinaliguan ko na, so mag-snack na siya ngayon. Ayan guys, yung donut na ginawa ko kahapon, umiiyak na ngayon si Mateo. Tapos yung smoothie, mango nga pala yan, tsaka yung apple. Tama na guys. Later. Awa ko si Mateo na kasi umiyak na siya guys. Pero in a while. Very good, kuya. It's dripping, anak. It's dripping. So, ayan guys. Magla-lunch na siya. Rice, salmon, and cucumber. Hey, sit down, anak. Sit down.
Pero most of the time talaga yan nakatayo. Ayaw na din niyang umupo sa yung ano niya, upuan niya. Pasensya na guys dun sa kailangan ko mga itiklop na mga damit. Alam niyang nakaunang video. Lunch na kami guys. Hello. Say hello to them. Hello. Puno pa yung bibig. Puno pa, puno. Una na niyang inubos ang cucumber. Naglaro-laro naman yung isa doon sa ano. Nakadidi na doon yun. Ano, 2 o'clock na ngayon, guys. Since hindi pa siya natulog, pinatulog ko siya pero hindi siya natulog. Kaya, kain muna siya ng carrots. Rabbit! So, ayan guys. After eating the carrots, sa wakas, tulog na siya. Afternoon nap. And then, magre-ready na ulit ako para pagising niya mamaya. Hello guys. Gising na ng aming Kuya Hans. Oh. Did you have a nice dream? My love? Hayaan ko muna siya guys. Sa talagang magising ng buong diwa niya. Yay! Ups. So, ayan. Banana yung kakainin niya. You want banana, anak? You want it to clean all? It's okay. You eat now. Banana. He loves banana, guys. Yan, gising na ang diwa niya. So, kain na siya ng banana. Ubus niya yan, guys, yung isa. 1 banana a day. Keep the doctors away! Yay! After yung banana guys, yan yung mini donut na ginawa ko kahapon. Banat Kuya Hans para lumaki ng lumaki. Ano? Para hindi matulad kay mama. Bansot. So yan guys, yung dinner ni Kuya Hans. Wagyu beans tapos with chicken. Ayan siya. Yummy? Yummy anak?
So, yun lang lahat, guys. Yun ang kinain niya buong araw. So, thank you guys for watching. See you sa next vlog namin. Bye-bye! Ingat po palagi!